Mga kaurat, ito mga gamit ko nadadalhin sa Bicol. Ayan. At yung iba nailigpit ko na dito. Ayan, mga nagsako na. Ayan. At yung salamin nito, salamin ng lamisa, ito na po. Binalas ko na ng foam. Ayan, yung mga babasagin nandiyan na sa sa washing machine. Ayan mga kaurat. Ayan, iiwan ko naman na yung rip na yan. Sira na yan eh. Yan ang mga gamit. Ito mga kaurat, may aparador, cabinet, salamin, kung nakasako, at yung salasit ko, dadaling ko to. Ayan, at may papag pa rito. Ito pa. Ayan, mga pum. Yung Durabox, nakaayos na, nakatali na. Ay, yung papag, kakalasin ko na lang yan. Ayan mga kaurat. At yung patungan ko ng TV, papatong ko na lang yan sa upuan, tapos lagyan ko kabi-kabila ng mga unan o kaya yung pum. Ayan, para hindi po mabasag, puro salamin kasi yan. Ayan mga kaurat. Bali, gusto ko iuwi ito kasi kapang hinayang ibinta. Yan po kasi yung pinaghirapan namin ni Mrs. sa aming pagsasama para nakaipon-ipon ng mga gamit. Yan. Kaya masakit po na mawala yan. Matindi po ang sentimental value. Yan, ayun po ang importante dyan. Kahit mga luma yung gamit, sentimental value. At yung mga ginamit namin sa pagtitinda natin. Yan, mga rack, malagay ng mga paninda yan. At kung sakasakaling papalarin plano ko magtayo po ng maliit na tindahan doon para may pagkukunan yung mga anak ko sa pag-aaral mga kaurat. Ayan. At inintay ko lang po yung yung pambayad ko sa truck. Yan, at dumiskarte muna tayo. Wala pa. Yan, kasi maliit lang naman na yung sinahod natin itong nakaraan. Sapat lang sa panggastos araw-araw, at pinamili ko ng gamit ng aking anak sa school mga kaurat. Ayan. Ayan. At ito po, pinamilian ko na pamimigay po doon sa mga nabaha mga kaurat. So good morning mga kaurat. Yung truck nating Inarkila ay malapit na, galing Bicol, nasa na sila, Cavite. Ayan, mamaya dito na sila. At mamaya pagdating niyan ay mag-umpisa agad tayo magkarga ng mga gamit. Ayan mga kaurat, para maikamada ng maayos yung mga gamit. Ayan, at yung hindi magkakasa, iwan. Ayan mga kaurat. Abangan nyo po yung kaganapan sa mga pagkakarga ng mga gamit. At dadalhin ko yung motor ko, tricycle, nakalas ko na yung motor. Ayan, kinalas ko na sa sidecar mga kaurat para ikakarga na lang mamaya. Nag-commute lang tayo at yung mga gamit ko nauna na sa truck. Umalis kanina umaga, alas 6. Ayan, nag-commute tayo kasi hindi tayo kasya doon sa truck. Ayan mga kaurat. Kaya pasensya na kayo, hindi ko binlag yung yung pagkarga at sa pagkakot ng mga gamit. Panoorin nyo na lang po sa sa vlog ni Kuya Noli Vlog. Ayan mga kaurat.
Yan mga ka-alright, at inisambul na agad natin dito yung tricycle. Yan, dumating pa lang kanina sa 10 umaga. Yan, para magamit agad pang service sa Junakis. Yan mga ka-alright. Yung bubong yan, iniwan ko na kasi wala na mapaglagyan. Gagawang dito, dito ko na lang gawan. Mga ka-alright, dala ko naman yung pantaker ko. Yan. Mga ka-alright, bili tayo ng baboy. Adobo ko na lang. Hanapin natin si Buddy. Dito na sa Bicol nakarating. Yan mga ka-alright, ito yung TMX natin 125 yan. At papalitan natin ng bagong block. Ayan. Ito yung bagong block. Tapos mga full seal. Ayan. Meron tayong puller dito. Puller. Ito, nagawag tayo dahil ng puller. Ayan pambaklas ng magneto. Correct. Magmamarunong po tayo, si Rani ko. Si ate, marunong tayo. Si Rani ko. Hello. Yata baka dito bilis ko. Patingin nga ako ito. Bilog na din. Oh, bilog na din. Marunong po tayo. Ang katuwiran, pag kaya nila, kaya din natin. Ina.
na, ito hindi na. Gumana to. Milo. Oh shit! Oh shit! Nakapag-umpisa ka na dito ng shop, wala nang tigil ang gawa. Kahit gusto magpahinga, hindi makapagpahinga. Sa kabilang Gusto yata magpa-welding. alin bang hindi matanggal? Ito? Sa babaw? Ice cream! Hindi kaya ng ice cream. Wala talaga. Wala nang forma yan. Dudulas yan. Ice cream sana. Wala ka mas na magandang ice cream. Ispan ka pa. Ngayon dapat yung ganitong pinong flat, no? Diyan ka makakatagalan yan. Sigurado. Ano ka, nasabay palit ng bago. Kasi kung nagtutunog ka rin ito. Ikaw lang? Yan, sigurado yan. Bubuksan na yan. Basta, paling hanga doon ako. Bagong tunog eh. Hindi lang may balik tong na ano. Hindi lang may balik itong na basag aluminum eh. Kung hindi lang aluminum, na welding sana. Meron natang pang-building naman ng pang-alay eh. Kaso di kaya malipis yan eh. Ano? Yung split. Yung ano? Split din. Ang dalis dyan. Meron talaga yung masin bumututuran. Parang hindi na yung malumano na lang. Hindi pagpapawisan. Ang mabintay. Kumpul.
Ano? Maganda yan, mainit ata. Pag ininit ba yun, sabog yan. Yan. Yung mga kasi yung pantanggal din. Yo, good morning mga ka-alright. Yan, time check. 7:25 ng umaga. Yan, kape tayo mga ka-alright. Ito nga pala isang motor ko na sabi kong iba-vlog ko, palitan ko ng black, mga oil seal. Ayan. Natapos ko na po siya. At sakit isipin na nagkuha pala ko ng video, yung GoPro hindi na pala gumagana, hindi nag-save lahat yung video ko. Sayang yung paggawa ko dito. Napanood nyo sana kung paano ko pinalitan yung mga yung black na yan, oh. Tapos yung valve seal, tapos magneto na oil seal mga ka-alright. Ayan. Makapansin nyo maingay siya kasi naka bullet pipe siya, bullet pipe na tambutso mga ka-alright. Ayan. Bullet pipe. Ayan. Pag sinagpang ko yan, tahimik yan, oh. Tahimik po siya, oh. Ayan. Alright, sayang. At yung sidecar ko naman po, ayan, na-assemble ko na rin. Ayan, na-assemble ko na at nagagamit na namin panghatid sa estudyante rito sa mga anak ko, mga ka-alright. Ayan, sayang yung video ko sa vlog. Napanood ko sana yung paggawa ko sa aming motor, yung pagpakla sa pang-assemble at kung ano yung mga pinalitan. Ayan mga ka-alright. Tayo wala naman tayong alam sa pag-mekaniko, pero yung ano lang, experience, kailangan natin magkaroon ng experience yan. Nagawa naman natin ng maayos. Yan mga ka-alright. Baklas ay kapit natin, ay balik natin. Maganda naman yung kinalabasan. Kasi nanginayang din ako sa bayad sa libor. Ang mahal ng libor pagpaan sa motor. Pinakababa, 500. Yan mga ka-alright. Kaya nagbili na lang ako ng ng black, saka yung mapikisal mga gamit ko doon sa Bulacan ako nagbili para pagdating ko dito saka ako na lang gawin mga ka-alright. Ayan, at yung anak ko naihatid ko na sa school. Ayan mga ka-alright. At mamaya yung double deck ay pinutol kasi yun. Idudugtong ko ulit, balik ko sa pagka double deck. Ayan, para mailagay sa kwarto. Ako at mga higaan ng mga bata. Una-una papasalamat ako sa inyong patuloy na pagsuporta po. Kung po yung Katsi Official sa Team Hawaii ng Romeo Kuya Noli Vlog. Sana dumami pa ang project ng Team Hawaii at patuloy na makatulong sa mga nangangailangan mga ka-alright. Yan. At sana patuloy tayo lahat na pagpalain ng may kapal mga ka-alright. Mga ka-alright, dito tayo sa school, sinundo ko yung anak ko, kaya na, at yung isa na lang di pa lumalabas. Yan mga ka-alright. So umulan-ulan, walang bubong yung tricycle, iniwan ko na sa Bulacan. Ako na una, daddy. Alright.